Today, ipapakita ko sa inyo guys kung paano nyo ma-access yung mobile uploads album nyo. Merong nag-comment dun sa isa kong YouTube video kung bakit daw nawala yung mobile uploads album niya. So, in this tutorial, malalaman nyo kung paano nyo ma-access yung mobile uploads, timeline photos na hindi natin nakikita kapag nandun tayo sa Facebook application. Hello everyone, this is me Teresa of AVT Restock. Welcome and welcome back to my channel. If you're interested sa mga ganitong tutorial content, please consider subscribing. Click the bell icon to get you updated whenever I upload a new video. Pupunta muna tayo guys sa Facebook application. Kapag pumunta tayo ng ating profile and then pupunta tayo ng photos, albums, hindi natin makikita dito yung mobile uploads or timeline photos. Ang gagawin natin is pupunta tayo ng Chrome. So, nakikita nyo to guys, nakalagin na kasi ako. Nakikita nyo tong taas na to, m.facebook.com. Dapat yan yung i-type nyo para mapunta kayo sa mobile version ng Facebook, m.facebook.com. Nag-login na kasi ako and then i-login nyo yung Facebook na ginagamit nyo. Then pupunta tayo ng ating profile. Pupunta tayo ng photos, scroll down sa photos. So, makikita nyo dito guys yung mga album title. Andito na yung timeline photos, and yung profile photos, and then yung mobile uploads. So, nandito siya. Maa-access mo yung mobile uploads mo kapag nag-login ka sa mobile version. Pero pag nasa Facebook application ka, hindi mo makikita yung mobile uploads and then timeline photos. Okay? So, sana nakatulong tong short tutorial na to at nasagot ko yung katanungan mo. Shout out to Miss Gemma Rose Nevado 7196. Yan yung YouTube channel niya. Hello, bakit nung ginawa ko to nawala mga mobile uploads ko? Please help. So sana nasagot ko yung tanong mo and nakatulong sa iyo. Maybe because hindi natin ma-access dun sa Facebook application dahil 'di ba nag-upgrade si Meta. So madami ng features si Meta. Baka yun yung rason. Hindi ko lang sure. Okay? Ayan, sana nakatulong to para mahanap mo yung mga mobile uploads mo. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching guys and I hope to see you again on my next video. Bye everyone!